Hi guys! My name is Kay and welcome back to my channel. So for today's video, i-share ko sa inyo yung aking IELTS story. So kung gusto nyo malaman kung ano yung steps na ginawa ko and kung paano ko pumasa, then please keep on watching. Yung IELTS, it is the International English Language Testing System. So examination to, so English examination para matest nila yung English proficiency nyo. Bakit ba kailangan mag-IELTS? So kailangan mag-IELTS for migration and if you want to work in other countries who uses the English language as their primary speaking language. So, dito nila mag-gauge kung talagang kaya mong makipag-usap dun sa mga tao dun sa ibang bansa na pupuntahan mo. Bakit ba ako nag-take ng IELTS? So, nag-take ako ng IELTS kasi it is a requirement kapag mag-a-apply ka for a job sa ibang bansa. So, 3 beses na akong nag-IELTS. The first one, I took it in 2017. So, nung 2017 kasi, ang plano namin is to go to Canada for migration. So, pagka sa Canada ka pupunta, ang IELTS na i-a-apply mo would be the general training, while yung recent na tinake ko is the academic. Specifically, yung UKVI. So, yung UKVI is different from the regular IELTS kasi yung UKVI is for UK visas and immigration. So, last year, nag-decide kami na mag-apply sa UK as nurses kasi nakita namin na may malaking demand. So, nag-try kami. And the first step to becoming a UKRN is to take your IELTS. IELTS is not easy. It's very challenging. Most especially dahil ginigauge niya kung paano ka makipag-usap sa tao. Not only reviewing and memorizing unlike other exams. Sa IELTS, kailangan talaga marunong kang makipag-usap, marunong kang magbasa, marunong kang makinig ng English. So basically, it's not just something you memorize, it is also based on your comprehension. So yung IELTS, meron siyang 4 subtests. So may reading, writing, listening, and speaking. So yung 4 na yon. Sa UK, for you to pass, dapat 7 ka sa 3 test na yun except for writing. Because for writing, ang qualification lang nila is 6.5. So as I mentioned earlier, I took it 3 times. So 2 beses ako nag-UKVI. So dun sa first ko na tinake, yung general training, pasado ako dun. Although the grade na nakuha ko is 6.5 yata or 7. So i-flash ko na lang somewhere in the screen or maybe here or maybe here. Or i-flash ko yung scores ko para din may idea kayo. Actually, sa Canada, hindi naman masyadong mataas yung grade requirements nila. Pero sa UKVI, doon ako medyo nagkaroon ng challenge kasi yung first attempt ko, actually, I have the test reports here. So, yung first attempt ko, na-meet ko yung band requirement nila. Yung total band score ko is 7. Pero, yung speaking ko is 6.5. So, lahat ng subtest ay 7 except for the speaking. So, 6.5. So, konti na lang. As in, konti na lang. 0.5 na lang. Papasa na ako. Pero, hindi ko pa rin nakuha yung required score. So, if nag-take ka ng test, syempre meron yung appeal process. So, may appeal process. Nagpa-remark ako. But, unfortunately, I didn't get the required score. So, sa UK, meron silang tawag doon, reseating. So, you will reseat the exam, pero ang kailangan mo na lang na scores ay 6.5 for the others. So, since yung speaking yung kailangan kong ipasa, kailangan makuha ko yun ng 7, and the rest, 6.5, okay na. So, I only have 6 months para mai-retake yung, or mai-resit yung exam na yun, or else, mapapaso na yung una kong score, so, kailangan ko na mag-take uli ng bago. So, January ko tinake yung first exam. So, I only have up until July. So, dapat July ako magte-take. So, dapat last month, diba? Yung 6th month ko. Pero, I decided to take it on an earlier time. Kasi, syempre, pag nakapasa na ako doon, tuloy-tuloy na kasi yung process ng pag-a-apply sa UK. So, nag-exam ako ng April. And I made sure na nag-ready na talaga ako. So, later, sa video na to, i-share ko din sa inyo yung mga bagay na ginawa ko
And that worked for me. So, hindi ko alam kung mag-work sa inyo yun, pero sana makatulong yun sa inyo. So, i-share ko sa inyo yung mga tips ko bago ako nag-exam ng IELTS. So, luckily, dun sa second attempt ko, nakuha ko na yung band required na score. And hindi siya reset na score. So, medyo tumaas na yung scores ko. So, naging 7.5 na yung band. And nakuha ko na yung speaking na 7. So, medyo challenging yon. And for those people na, syempre, pagka magkakasabay kayo, it gets a little frustrating. Bakit siya pumasa na? What did I do wrong? Ano ba ang naging problema? So, may mga tips ako i-share sa inyo later para malaman nyo or mag-gauge yung preparedness nyo sa exam. Sa payment, pag magre-register ka nga pala for IELTS, since I am here in Saudi Arabia, pwede kang mag-take ng exam through the British Council, which I did. Pwede rin yung IDP. So, hindi ako sure kung may IDP din dito sa Jeddah, but I think sa Philippines meron. So, yung pagre-register is online. They need your passport as your main identification para yun yung ipapakita mo sa exam na mismo. So, payment, you could pay either sa mismong office nila, or if you want more convenience, pwede mo siyang bayaran through credit card, which we did. So, nagbayad kami. Yung unang exam ko, it cost 1,070 riyals. Pero after a few months, medyo bumaba na siya for some reason we cannot explain. So, mas naging mura na yung IELTS, 985 na lang yung second kong exam. So, isisend naman sa'yo lahat ng details sa email mo, yung confirmation mo. By the way, just a disclaimer nga pala, hindi ako expert. I'm not an English tutor or anything. Sinishare ko lang kung ano yung alam ko because that's my main purpose here in YouTube. I want to share what I know to other people na alam kong makakatulong sa inyo. Mag-allot ka siguro ng 2 months, 3 months. Kailangan araw-araw ka nag-review. So, i-check mo na lang sa website nila. I-put ko sa description box yung link ng website nila para ma-check nyo din kung anong available na schedule, anong kailangan. So, let's proceed na dun sa mga tips na mai-share ko sa inyo. So, now we have established kung saan ka magre-register. Then, i-share ko naman sa inyo yung mga tips na natutunan ko along the way nung nag-register na ako. So, first, you have to identify kung saan ka pupunta kasi each country has their own required module na i-take. So, itong general training, hindi pwede sa UK, sa Canada lang siya pwede. So, kailangan malaman nyo din yung specifics ng bansang pupuntahan nyo, kung ano yung English test na nire-require nila. Second, you have to gauge yourself if ready ka na ba. Kasi hindi ka naman pwedeng mag-exam na lang ng basta yung nag-register ka ngayon tapos bukas mag-exam ka na. Siyempre, sayang yung pera mo and sayang din yung time. So, dapat mag-gauge mo muna yung sarili mo kung handa ka na. And if ready ka na, if you feel that you're confident to take the exam, then saka ka lang mag-book ng exam mo. The next one, if andito ka sa Jeddah, like me, may mga exams kasi sila na 2 days and may mga exam na 1 day. For an instance, yung husband ko nag-schedule siya on a Thursday. So, if Thursday yung exam mo, most probably yung speaking mo would be on a Friday. Yung schedule ko, ang kinuha kong schedule ay Saturday. So, whole day lang ako nag-test. So, in the morning, yung written test, tapos sa hapon, yung speaking test. So, hindi ko alam kung applicable ba yun sa mga ibang testing centers. And I don't know if ganun talaga siya or baka na-tsempo lang. Pero, yun. So, ganun yung scheduling niya. So, kailangan ready ka din. Kailangan kumain ka, mentally prepared ka, well-rested ka, para ready kang mag-exam. Kasi, syempre, di ba, medyo matagal din yung exam. So, kailangan handa ka. Last na ma-share ko sa inyo is pray and believe in yourself. So, kailangan magtiwala ka sa sarili mo. If it's for you, then God will give it to you in ways you least expect it. Final information na gusto kong i-share is yung review tips. So, hindi ako expert sa pagre-review. So, if may mga other tips kayo dyan, i-comment nyo sa comments section down below para makatulong din sa mga aspiring people na gusto rin mag-take ng IELTS. So, in my case, hindi ako nag-enroll sa review center. So, self-review lang ako. Not because I'm confident enough to take the exam nang mag-self-review lang. So,
parang dagdag gastos lang siya. So, nagbayad ka na sa exam, tapos magre-review center ka pa. Although, alam naman natin na online, there are a lot of available review materials. So, instead na mag-browse ka sa Facebook mo, sa Twitter, or sa Instagram, make it to good use. Mag-browse ka sa internet ng mga review materials. So, yung review materials na ginamit ko, as I mentioned, galing lang din siya sa internet, sa online. So, the first review material na ginamit ko is yung Cambridge. Yung Cambridge na review, makikita mo yun, i-search mo lang sa internet na kung ano yung mga reviewers nila. Sa every module, may makikita ka doon na for general and academic. So, bahala ka na mag-decide kung saan bansa ka pupunta and kung anong module yung kukunin mo. So, meron doon. Marami sa Facebook. May mga groups na nagsishare ng mga review materials, may mga YouTube videos na makakatulong sa'yo sa iyong pagre-review ng IELTS. So, second tip would be practice is key. Yun talaga yung ultimate na payo na maibibigay ko sa inyo. Practice. As they say, practice makes perfect. Pero wag naman yung practice makes perfect but nobody's perfect. Hindi ganon. Practice makes perfect. Talagang ma-perfect. Although hindi mo naman siya mapa-perfect, mag-practice ka na mag-practice, maa-adapt mo yun. In your daily life, if feeling mo na awkwardan ka makipag-usap in English, that's not a problem. Okay lang yan. Wala ka mo silang pakialam. Basta ikaw mag-speak ka ng English and lagi-lagi, kung gamitin mo yung English in its maximum level para ma-adapt mo yun. You think in English, hindi yung nagtatranslate ka pa sa isip mo. Kasi pag nagtatranslate ka pa sa isip mo, iba yung sound niya minsan or iba yung construction ng sentence na naipo-provide mo. So, it's better you think in English and practice speaking English in every day. Pag nagte-text ka, huwag kang mag-text ng mga kagaya ng text, di ba? It is spelled T-E-X-T. So, instead na T-X-T, buuin mo yung mga words mo. At least yon, hindi ka magkakamali sa spelling. Kasi part din ang spelling sa scores mo. Most especially sa writing. Kailangan laging tama yung spelling mo. So, since nga sinabi ko sa inyo na may 4 na subcategory, so, bibigay ko sa inyo yung tips ko for every single category. So, let's start with reading. So, ang reading ng academic ay medyo high level. So, pang academic level siya. So, pang nag-aaral. So, minsan ang mababasa mo ay tungkol sa mga literary works, mga basta, everything under the sun. Sometimes, yung mga topics nila ay out of your comfort zone. Minsan, that's something that you haven't read or something, or a topic that does not really interest you. So, kailangan lang maintindihan mo yung mga words, most especially yung mga academic words. And you have to be well versed with synonyms. Kasi minsan, sa mga reading na yung mga reading materials, hindi nila mismo isusulat yung sagot na hinahanap mo. Isusulat nila yung synonyms ng sagot na hinahanap mo so that they can gauge kung naiintindihan mo ba. Hindi siya something na mini-memorize. Kailangan talaga pag reading, naiintindihan mo. So, they're gauging your comprehension sa pagbabasa. So, reading, kailangan lagi kang nagbabasa. Kailangan ma-build mo yung stamina mo by learning how to skim. Kailangan mabilis kang magbasa kasi you only have 1 hour to complete the test. Tapos, ilang reading materials yun, 3 yata or 4, na pahaba ng pahaba. So, pahaba siya ng pahaba, pa-complicated ng pa-complicated. So, kailangan i-build mo yung stamina mo. If necessary, araw-araw kang mag-reading para ma-practice talaga yung isip mo. Or better yet, i-practice mo yung buong module everyday if you have the mental capacity to it. It's better na ma-practice mo siya everyday. So, practice is key.
So, for listening, ganun din. So, kailangan mabilis kang makinig. Kailangan yung focus mo ay nandun lang sa pinakikinggan mo. Kasi yung exam naman, di ba, 1 to 40 siya. So, sunod-sunod lang yun. So, kung paano mo siya narinig, ganun lang din yung questions niya. Sunod-sunod lang din. So, kailangan talaga nakafocus ka dun sa pag-i-exam mo. You leave everything behind. So, yung listening, isang beses lang kasi siya ipe-play and you're wearing a headset. So, kailangan talaga makinig ka. You have to be attentive. You have to watch out for cues, verbal cues. So, same, synonyms, yan, mga ganyan. Kailangan you have to look out for that kasi andun yung sagot. Sunod-sunod lang yung sagot na yon. So, kailangan practicein mo lang yung sarili mong mag-listening. So, third module would be writing. So, writing, kailangan mag-practice ka din kasi sa academic writing, iba siya. Hindi siya simple na essay writing lang unlike sa general. May iba't ibang klase kasi ng exams eh. So, may part 1 at part 2 yung writing. So, sa writing mo, sa part 1 yata, yung may graph, or yung may bar graph, may pie chart, may mga diagrams. So, you have to be familiar with that. And sa second part, dun yung mga pros and cons, yes or no, I agree or disagree, mga ganong klaseng exams. So, just look for reviewers na alam mo na makakatulong sa'yo. Sa reviewers na yun, marami kang mga mock questions na makikita. So, you have to really practice. At least, kung hindi mo gustong mag-practice, at least go through them. Para at least may idea ka kasi hindi mo siya pwedeng isulat ng yung word per word na something na minimemorize mo. Kailangan that's something na yung kaya mong i-express yung sarili mo fluently in English. So, yun. So, that's for the first 3. So, for the last one, so, speaking. So, yung last module, speaking, ang way lang talaga para ma-develop yung speaking skills mo is by practicing speaking. So, for me, the reason why I established this YouTube channel is to practice for IELTS. So, pag nakaharap ka sa camera, you could play it back to see kung ano yung kung saan ka nagkamali or ano yung mga dapat mo pang i-enhance. So, kailangan confident ka din sa sinasabi mo. You have to know words na least commonly used na words. So, wag kang mag-stick dun sa common vocabulary. Kasi, syempre, tinitingnan din nila yung range ng vocabulary mo, yung pronunciation mo, yung grammar. They look into everything. So, medyo challenging talagang kumuha ng mataas na score sa speaking. Pero, practice lang. Kaya mo yan. Kaya mo yan. So, another tip for speaking is you also have to watch English films. So, kung ano ba yung nag-i-interest sa'yo. So, if maybe movies, documentaries, you can watch YouTubers na foreign who speaks English. In my case, ang pinapanood ko ay English na series. So, I have been watching Friends habang nagre-review ako. So, some people may say na hindi siya considered as learning, pero syempre 'di ba, yung natural speakers ng English, mas doon ka matututo. So, if it works for you na gayahin yung accent nila, walang problema. Or if you can maintain a neutral accent, then that's fine. You could also listen to how they say words. So, pronunciation naman ang matututunan mo doon. You could also do the mock test as I mentioned earlier. So, sa other tips na sinabi ko sa inyo, may mock test nga online. If you want some assistance, I could help you with the reviewers, or you can just search it online. Ang dami niya sa internet. Lahat na halos ngayon makikita mo sa internet. So, yun. So, if you feel that self-review isn't sufficient for you, or if you feel na hindi pa kayo confident na mag-review on your own, you could always opt to enroll yourself in online reviews or classroom reviews. So, pwede naman yun. Ang alam ko lang na review center is Niners. So, okay naman doon. I mean, nakikita nyo naman sila sa Facebook. So, mataas yung passing rate nila. So, pwede kayo mag-try mag-enroll doon. And you could also explore your cellphone. Kasi may mga applications na ngayon for reviewing IELTS. Yung may mga application sila like
for reading, for vocabulary, meron silang mga notification na magsisend sa'yo ng alert na, oy, mag-review ka na, oy, ito yung word of the day, oy, pag-aralan mo to, ganyan. And also, you could also refer to IELTS list. Website siya na nag-share ng information and reviewers din for IELTS test takers. So, yun lang. So, medyo mahaba tong video natin today. So, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano yung pinagdaanan ko sa pag-IELTS ko, and finally, nakuha ko na yung test score na kailangan ko. So, this is the first step if you want to become a UKRN, or in other people's case, kung gusto nyong mag-migrate sa ibang lugar. Yun lang yung video ko for today. So, I hope na may natutunan kayo sa video na to. Please like this video if you like videos like this. Comment down below if you need any help or if may mga bagay akong na-miss out sa aking IELTS story. Please subscribe to my channel if you haven't already, and I will see you on my next video. Bye!